Pero sige naman guys, ato naman yung po nga magmanipadyan at magpanaw ni Idibuy. Ang sama ato siya sa langit. Hi guys! Hindi kami ganas ko ang Ramiro Hospital kaya nagpa-NG ko sa kanot kaya sa kita. Kaya hindi na pagpapakuli. Dunggab na pag-isipin sampot. Sige ka doon sa ti. Ang gani imik karang magka. Katong ipakita ng mangga na sa agi, mangga mo to nga mga kabadyo. Kani mangga na pud nga sigbin. Wala ni mangga ha? Humot na pud sa humot. Di ka kuro. Pero kung karang hiluha panitan. Hala, daga ang lagi sa kaso. Magkagabi po. Hala arang muta, hala sa sagbaho sa katunay mangga nga. Gasan. At sa tua. Sa kaya gidugungan ko, ko na madaot. Magkaundang ra ba nagugo ng mukhang mangga hilaw. Timan na dinaod. Asam lagi. Kajo? Kabangaan na mo dito. Hindi manggad. Hindi. Hindi lagi Islam ti. Oo, may Islam. Huga sila mantar kaya duga. Kung naman sa kugnog mangga dyan. Gusto mo turok na sa subit, ini paliwat. Basta das ni Agi nagkagmangga. Tarong ka na pagmangga. Wako nakapaliwat sa kang nila Ate Janet ba? Wako kada. Ay Ate Janet sa muna dyan. Tapos bye. Buti lami mantar. Hinay ka ang kamot ni mama. Lahat. Ang bawal ako masamad. Lamis sa mga kay humot. Katong mangga mo sa taga, bahos ng abihid. Anak ko anak, dagaon. Dagaon sa anag. Kaon mo na idaga. Wala. Dili. Kadami, kuwantir. Kasasawan danay ka ng kuan. Usap. Hinog naman niya eh. Wala hindi na Islam ti. Kaninong-hinog na. Lami ah. Jab. Ha, Tungtungin na. anak sa na. Kana. Lagyan mo lagi. May ang ipatambogan na guys, gano'n na. Shout out dahil ko ni Mampi. Nagkita mo sa kuan, Mercury. Ako kay nasa gula mo kus mga senior citizen mo pahit ko tambaw kay kanang agang PWD ID at masakop sa mga senior pod. Mura na pag senior citizen, mo pahit ko tambaw. Ma, dyan na po maka-discount. Hala. Uy, daga naman ng injection. Hala. Napuka-bukang napalit. Iya. Ngani. Yung putos lang ang butugan ni kinaghan. Ang nakuwang rin ni Dada ni katulang dagong usa. Napu, mandi ay. Na? Katulas lagi nagpa-inject kus kandihay, nangita sila og ingani nga injeksyon. Nza, agawa lamang nakuwang daan, katong dagom. Ba-expire ba kani ingani, Tali? Tali, ikaw mo ginagulabos mga ingani. Ito mo dahil. Mag-expire yung ingani nga. Hindi. Expiration yun. Ha? Expiration. Isa-isisi. Natala ko ba? Sisi number 10. Diba? Muna expiration yun na. Ingani gamito na mag-inject kus ang kuan. Ang lubot, oh. May expiration na uy. Agahang nakuwang katurang sa ka, dagom. Mawa daha sa Mercury. Mura yung tambaw sa Kuralan. So, gamitin na mag-enjoy ko nagka every 21 days. Mao ni siya nga kuan. Zalpin kani. Kahit ako og vitamins pod. Kanang Immune Pro. Para ni siya sa kabuan. Kaya na may limit dito sa Mercury. Di na makakapalit og daghan. Dapat agang palitin pag sa kabuan naman dyan. Sunod na po, umahurot na, pabalikin na ka. Pag sa kabuan na po ni, 60 na ni kabuok. Diyan ka ni Aldacton, 30 na po kabuok. Kaya tag, kuha naman ni, 1 tablet sa kaadlaw. Maura. Nakos balin siya. Sunod lang muli pag alis siya kay
Muduaw ko ni Idiboy. Kasi Idiboy lagi wa na diha. Kaya tagisan kamatazan. Di po ko makatuo nga. Nakatay na siya. Nag-chat ping mayor gabi. Ining kuyor, basig buhi pa da ito. Kaya di ko makatuo nga namatay na siya. Dugay ko nakatuo gabi Naghilak ko. Basta ingat tortos Idiboy. Nga, kuhan, garaon. Buetan to siya. Gitrato na to ng mga pamilya. Takad nga nakaoyab na kong limuil. Ang si Idiboy parang sa lalaman sa mga dos bahay. Niyato si Zalas. Pagka July 2, birthday ng tatay. Si Idiboy, dugay po itong panahon nga. Sige, apil-apil sa among vlog kay mo may isang kalipay. Malipay siya basta ma-apil sa video. Karang mag-exhibition siya. Dahil mong mabidyohan. Dahil isa na tanawang silpo nga na malipay siya magkatawa. Isang kalipay nga. Nasa sa YouTube makitaan. Si Idiboy dyan makalingaw. Sige saan. Kanang isang purma nga sa vlog nga. Ang murag hubog. Di na siya hubog. Mao dyan na isa ha. Kanang isang istorya bitang mga gara-gara. Karang may isang ipaglaban kita hanggang sa dulo ng mundo. Di na siya hubog. Mao dyan na isa ha. Pag birthday ni tatay. Ngadto siya. Ako magdahom nga. Katong adlaw pag July 2. Mao na tayo last na magkita. Isa rin itong kabubutan nga mga sa bahay kay wa ko man siya makalimot sa birthday ng tatay. Kay kalingaw man na siya madto basta na yung mga birthday. Unsa? Naluoy ko. Diyan na siya kanta nga gibilin. Gabi dugay ko nakatugay. Namay kanta si Idiboy nga murag lain sa kanta ba? Murag siya na namilit din. Karami tawang tatanda at lilipas din ako. Ngunit mayroong awitin, iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y magkasama. Ano? Bawa basta. Dagan ba po yung nalingaw ni Idiboy sa ang vlog? Kan lagi mag-apil-apil siya. Agad ang tumong na nga mag-apil-apil siya. Malipay siya nga. Bakit ani siyang naong daras silpo ni nga maggara-gara siya sa kanang ay gusto ko din siya nga makitaan siya sa isang anak. Moro na isang purpose nga nung mag-apil-apil siya sa balago at siya yung nanginambog. Si Idiboy kuan to buutan. Kuan din kang may mga di isang kalipay nga maapil siya sa vlog. Lipay din siya. Natingangan ko isang kanta kanin mga kanta siya gingato nga tatanda at tilipas din ako. Ngunit mayroong isang awitin iiwanan ko sa inyo. Ala-ala dahil minsan tayo magkasama. Ngunit isang kanta. Kung anto siya nagakas-gakas ni tatay. Jadi kanang isang drama-drama lagi nga nahigog na kuno siya na isa lang pasiaw. Pero si Idiboy dyan gitrato dyan na ng mga kuan pamilya. Dagang pa siya remembrance sa ang YouTube channel. Napusawa ha. Okay, inyong tanawon tawas kina ilagman na. Nakarat ko gapon. Ligot eh. Diyan, Louis si Idiboy dyan. Balita ito ko Idiboy. Ha? Buo na. Kuya lang ito kuan. Idiboy. Nakabidyo mo sila ko birthday? Katong kuan. Wa. Pero kato na kita ko sa video kato na kuan just mo to. Aharam ng update mo guys, mong tanaw ko na isa. Di mo kumahadlo ko nga, nabisag lang sa gisang naong. Nag-chat mo mis anak ni Idiboy gabi Ngayon siya nga. Nagahilak gali ko. Nandiyan siya nga salamat tiha. Kaya inyong ipalipay si Papa. Ngayon siya. Mauro dito'y kalipay ni Idiboy. Sa orang katang muwa pas limuil. Mamutang naggalit sa bahay. Diyan mo magpasiyaw na dito mo nang malingaw na pa kumawa na pag ang stress niya. Kaya magparamangat man. Makalingaw si Idiboy nga makamingaw. Nahilak ka nag-ubi Chatas promi nagtir. Pati na si Idiboy naghilak ko. Apo di mas promi naghilak. Kanaluwi lagi siya. Ang malagi siya giisip nga kuha na pamilya. Kaya og subasin mo sa mga video na ang daan na asiza. Kung sa mga kahipo sa bahay lagi na mga birthday nga na naadyo na siya kanunay. Nagkaratay ko gahapon kay natog mo ko gahapon. Pag mata na dahil nagipagkita sa Zay halat ninja ante David yun na namatay o si Idiboy na crash. Ninja ada kay ningan to sa comment nga namatay na po nga na sa ako nito o nga na kasi nakaras na to bay nga na sa gidat sa ospital nga na basig natabang pa. So nagchat mo yung mayor gabi ini ko basig buhi pa to yor. Ninja mga tao naman din nag-iingon nga namatay na.
Diya pa tragedy ay. Kanang mga video ni Idiboy, kanang magajo-anjo siya tatay nga na tay, ang pangasaon si Tiri. Kuha na ijara ng pasiaw. Naglingaw-lingaw siya siyang kinabuhi. Nga to lang mo to siya nga na magbagubag po siya sa kay wata kay bawg na siya problema na nga giliom. Diya ijara mang gidaglingaw-lingaw. Diya naka-upload siya vlog na mo. Diya ganahan na siya. Unang karugo dyan, sige na siya nga. Asa mong vlog karon nga ganahan si Za umog-vlog. Asay kami isang ibitar wato sila ha. Mo to isang kalipay lagi nga ma-upload si Za sa vlog. Kasi ako si Za sa gansa magbubalitok sa lubi. Nga. Magmingaw pud makamingaw. Pero kuha man gihapon bisag si Idiboy patay na wala diha. Og imong tarawon sa YouTube, naara gihapon si Za buhi pa. Kuha mo kog isang kamatasan kanang nay. Kalit ba? Karang nga ng kamatasan nga disgrasya nga ikaw kasakit nga na namatay kag galit kay nabanggay nga nas motor sakit na kaadyo ay nga na kamatasan ni sa dadawaton kay kalit kay ba ko ijang anak ro ijang pamilya nagkuha po to sila naghilak pud sa nga tortos Idiboy beutan to pinangga to kaadyo ijang nanay ijang duha ka anak pinangga kaadyo niya kanang ijang indawildi ug dungdung pinangga kaadyo niya. Kaya isa man ang may sigutan karon na yung mag-uban mi nga na kay daghan ba sa may mga pinagsawahan lagi. Mo na makaila ko sa isang kanta. Karang tatanda at lilipas din ako. Tatanda at lilipas din ako. Ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Dahil minsan tayo'y magkasama. Pag birthday ni tatay, mura to siya og kanang naay nanamilit. Gabi damo ko video nga ang ginanod sa YouTube katong nay nagbanuban pa mi. Katong sa mga pasiaw lagi. Sige kog katawa sa video jagang luha pa sige ko po. Makamingaw man. Artong adtuon. Karang nay ni huling mamaali budangan ko. Da ubalik ako dari. Hindi boy pagadtun sa bahay. Pag-birthday ng tatay, hindi pa gusto pagkaon. Hindi pagkaon. Nagkuhan lagi. Bagan sige kasabaan. Naman lagi tagay. Kaya naman nag-inom sa gawas. Di man sa mukhaon. Sige na magkuhan ko ang tatay. Gakas-gakas. Tay tabagalay ko tay kay... Karang nagara-gara gamas na nangangay ko siya na. Nga na, sa kaslanon ako nukuha sa kuno isang angay buhaton. Sa naghilak man. Wala po siya sa bahay. Nililira. Yung kato. Pag-abot ni Za, yung naging steering nga na ko Idiboy yung kita ang tagad pud kay abot sa kalit ja ang yagdag kaon wa sa kaon wa daturas gawas agad ng binuangan silang duhang mayor na ko si kuan naman mayor si Idiboy kay kuan karang nay medyo na naman ko jadi kuno siya kay adto ko mayor kana ko pang batagan kay di ko siya mabagay ni mayor sa mo to dito na siya nangka ang kon ko ang tatay nagakas-gakas ano ra jud ko tay kay birthday man mo tayo ko kalimot nga imong birthday room ingan siya sumo to ningan siya tatanda at lilipas din ako nja insulad ko bay pagawas na ako wala man diha uli na more to pwede pod nga panahon nga was Idiboy na uban sang vlog lagi kay katong sakad nga nakauyab ko una siya magka-perpe sang vlog. Pero katong sa una nga, wala ko kauyab, sige pa na siya gara-gara na ho. Pero sa uman wala naman, luwag ka isang naong. At lang pangyampog, isang kuan kag. Nga lang siya magabagabog kay, kasi nga siya problema bang ang giliom. Kaya may ibang tao nga na problema dya. Di isa ba, anja. Ilingaw-lingaw ra. Moro to guys, nakahilak, kinong kuno kahilak mo gusto itong isang kanta. Natatanda at lilipas din ako. Mula ko isang kanta las, usay isang kanta kay mga kuama na karang mapagkarug-karug ganong na mga love song nga na sa katong pag-birthday nito tayo mo ito isang kanta las. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyo dahil minsan tayo magkasama. Isang gagakas si tatay, gakas isang tatay. Kita man siguro mas video ni Kuan, Ate Roberto arad to, luoy isang naong. Katong mga nitara ni isang vlog. Kaya pagkamatay ni Idiboy angin na sa disgrasya.
Kamong mga na mga nanggi motor. Sa mo sakay sa inyong motor, pag-ampo sa din mo una, kay di mo din mahibawan ng biyahe lagi, pag-ampo una sa mo sakay sa motor. Ja, kung karang hubog na, adyo na mo pa-drive sa motor, kaya mo din makangip rin ang marisdasya ka nang mahubog na. Mag-drive ang motor lagi, kay makalimot na mapagkasag na nga, dali nakabantay nga naray, ikabunggo. Pag-amping sa mo kanon na guys, labi na sa mga motor, si Rosales, si Aisa. May bahay ko sa dagat. Di ako sa dagat, lami dari magpangin-hangin. Pero si Eddie Boy makamingaw dyan, kaya daghami mga banding. Ano mag-ubaming nga na, manguhag kay Mito, maglamaw. Nja, grabe si Zang ka para mag-utom dyan, malingaw ka dyan ka. Nja karon, huwaan na. Gabi ka na dyan ko nang hilak, kung dyan ko maganangan na niya. Sambat na pagkita na nga, kung keras lagi si Zang. Ang loo dyan ka doon sa kurma. Pero sige na naman guys, at naman gampo nga. Magmanipadyan at magpanaw ni Eddie Boy. Nja, amato siya sa langit. Diba orto guys, kaya sakit sa daghan na ang hisgutan. Ano sa dagat, no, suri-suri ko, manan ako na rin na ba yung mga kuwan, swaki. Yeah! Hala! Badji man din ni si Za! Cute na ba ta? Golden Retriever. Hala! Tarang kahimos! Ikaw mag isang balibor na isa lagi. Layras ka ng bangero na, nabutan pa din.